Magandang araw kaibigan. Meron pong binigay sa akin na isang Bluetooth speaker. Brand niya ay JBL. Nung sabi po nung nagbigay sa akin, hindi na daw po gumagana. Tinignan ko po yung panel niya. Siyempre sa power muna po titingnan natin. Nang chinek ko po yung charging port, ayun po, wala na yung mismong pin, nahugot na mismo sa board. Tingnan po natin kung ano po yung pwede nating paraan, pwede nating gawin. I-try po nating i-on kung mag-on pa itong Bluetooth speaker. Wala na po, dead set na, empty na po siguro talaga yung baterya. Samahan nyo po ako, repair po natin. Ang naisip ko lang pong paraan na pwede natin gawin para mapagana po itong speaker, Bluetooth speaker na to. Wala rin naman po akong pamalit na charging pin. Wala na akong gamit na soldering station para mahinang yung charging pin. Naisip ko po ay ito pong mismong charger ng cellphone po. Total ay 5 volts din naman po ang output nito. Tingin ko po ay pwede po siguro ito doon. Tatanggalin lang po natin mismo sa case nya itong charger na to. Kukunin lang po yung board at yun po yung ilalagay natin dito sa loob ng loob ng Bluetooth speaker. Gawan natin, pagkasyahin lang natin kung saan natin pwede ilagay yung board. Ito po, nakalas na natin. Tinanggal ko na rin po yung sa AC plug nya. Nilagyan ko na lang po ng cord. Nilagyan ko po ng silicone, glue stick pala, glue stick. At yung output po, yung mismong USB port, tinanggal ko na rin po siya. Nabitan ko na lang po ng wire para po i-rekta po natin mismo sa battery nya. Check po natin mamaya voltage. Yan po, check po natin yung voltage. Set nyo po yung tester nyo sa 20 volts DC. Check po natin yung output nya kung 5 volts po talaga. Yan po, 5.09 volts. Kaya pwede po dun sa baterya natin. Ibig sabihin good yung nakuha nating charger ng cellphone. Yung back cover po nung Bluetooth speaker natin, nilagyan ko po siya ng socket para sa AC direct, para direct na po nating i-plug in sa charging. Pag mag-charge po, direct na plug na po sa AC. Hindi po kagaya nung original pa siya, gagamit pa po tayo ng cellphone charger para ma-charge po siya. Ngayon, direkta na po natin sa 220 AC yung Bluetooth speaker natin para mag-charge. Nilagyan ko lang po siya ng glue stick din. Glue stick, nilagyan ko muna ng mighty band tapos glue stick. Yan po. Ito po yung battery mismo nitong Bluetooth speaker na ginagawa ko. Ito po yung BMS nya, yung pinaka charging module nya. Ito po mismo. Ngayon, yung pong nakuha natin sa mismong charger na board, ito po yung pong output nya. Yan po yung ilalagay natin dito sa negative, tsaka positive sa positive. Yan po yan. Diyan po natin siya i-connect.
po. Yan po, naikabit na natin yung charger niya doon sa mismong BMS ng battery o yung charging board ng battery. Try po natin i-charge habang nakaganyan siya. Titingnan natin kung working. Ayan, naka-plug in na po yan. Try natin mga ilang segundo. I-on po natin. Tingnan natin kung mag-on. Try po natin kung mag-on. Yun, nag-on po. Ibig sabihin okay yung ano niya, charging niya. Yan po, okay na. Assemble na po natin. Kailangan po din natin balutan siyempre si battery dahil po yung mga terminal lead niya, yung mga ground and positive niya naka open. Balutin po natin, gamit po tayo ng masking tape. Yan po, naikabit na natin. Yan na po yung baterya. Nilagyan ko rin po ng glue stick. At yung pong board natin na charging galing sa cellphone. Kinabit ko na rin po. Nilagyan na rin ng mga glue stick. Kinabit ko na rin po doon sa AC female outlet plug natin. Yan po. Kaya direkta na po siya na 220. I-assemble na po natin para ma-check na natin kung good na ba siya. Yan po, na i-assemble na po natin. Sa lakuyan ko pong china-charge ngayon. Pero try po natin paganahin. Gagana na po siya. Connected na po. Music natin. Sana po may natutunan kayo sa pag-repair ng pag mga charging pin ng sira. Yun lang po ang paraan na naisip kong mas madali kaysa po bumili ako ng charging pin nito. Wala naman pa akong panghinang. Maraming salamat po sa panonood. Susunod po ulit na video.